Okay, hello mga ka-DIY. Dito naman tayo sa ating pag-unboxing ng ating solar at power inverter. Mga pala mga ka-DIY sa mga bagong kapapanood pala ng video ito. Like, share, saka subscribe na rin sa aking channel Ace DIY. Solar controller niya, solar power inverter. Diyan. By the way guys, solar panel ko ay 12 watts. Kita ba? Sa bundle ay kasama ito solar charger niya, mga wire, ito para sa charger na 12 volt charging, ito para sa batteries, mga clips, ang clip. May kasama siya apat na saka isa pang jump para sa charging. Kasama din yung user's manual niya. Pala mo guys, mga ka-DIY, ito yung monocrystalline solar panel. Tapos dalawang variety ng solar panel yun. Isa yung polycrystalline saka monocrystalline. Yung itong mono, ito yata yung black. Tapos yung polycrystalline ay medyo parang blue. Ito siya, pwede charging point pa siya ng USB.
ito yung ating solar panel. Para sa ating battery. Kita ba yung pure sine wave? Power inverter, 2,200 watts. Pure sine wave waveform.